Mga inaanak, rock and roll muna tayo with Red Horse. Gagawa tayo ng pulutan ngayon na napaka-astig. Ano ba yung lulutuin natin, pare? Gagawa pala tayo ngayon ng kilawin 3 ways. Pare, napakasarap. Gawin na natin ngayon yan. Ang lulutuin pala natin ngayon mga inaanak ay kilawin na hipon, kilawin na salmon, at kilawin na talaba. Magsisimula tayo sa kilawin na hipon o sugpo, kahit ano gagana naman yan. Meron tayo ditong sugpo na medyo maliliit. Nakapil na siya. So ang gagawin ko dito, i-devein ko siya. Hindi ko talaga ginagawa to dito. Ang gagawin to kasi hilaw natin siya kakainin. Hiwain lang natin yung likod niya. At tingnan natin yung kanyang digestive tract. At tanggalin natin yan. Ito na pare, malinis at na-devein na natin ang ating sugpo. Lalagay natin sa panibagong bowl yan. Tapos lalagyan natin ang ating acid of choice, apple cider vinegar, pare. Yan. Bababad muna natin siya dito. Medyo special case tong kilawin na to kasi nga, sugpo siya or hipon siya. Medyo makapal siya. So, kailangan maluto siya sa suka na medyo matagal. Habang naluluto sa suka ang ating hipon o sugpo, pare, pwede natin simulan natin pangalawang kilawin. Pare, eto yan. Talaba. Diba? Napakasarap niyan. Pero, rock muna tayo, pare. Excuse me. Nakdan to ko, may nagsushoot dito eh. Nakahimay na yung talaba namin dito, pare. Mabango siya, and kung makikita nyo, medyo creamy yung sabaw niya. Ganyan naman talaga, pare, pagka talaba. Normal naman yan eh. Normal na suka. Sibuyas na pula. Hihiwain lang natin to ng parang julienne. Tapos ang hiwa natin, imbis na paganon, paganto, pare. Ilalagay agad natin yan dito sa ating talaba na may suka. Kasi gusto natin na kahit papano, yung pula, mag-infuse doon. Kung tutuusin, eto pa lang, goods na to eh. Kilawin na to eh, basta may suka eh. Pero dagdagan natin ng kung ano-ano. Bawang, pare, hiwain nyo ng pinakamanipis na kaya nyo. Luya ang susunod natin, pare. Hindi ako matyagang magbalat ng luya. So, ang ginagawa ko, ini-square ko muna siya. This way, nagiging mas madali din siyang hiwain. Lagay natin dyan. Next, pare, pero para sa akin, essential to. Kalamansi. Paminta. Asin, pare, to taste. Sili haba, pare. Siling labuyo. So, okay na. Pagsamahin na natin yan. Lagay na natin yan. Oh, ganda na ng kulay, pare. Oh. Last ingredient, pare, suha. Optional lang naman to. Bakit pag si Captain America gumagawa no, ng gwapo-gwapo ka? Nakasando kasi siya no, nung ginawa niya yun. Suha. Miss Evans. Kuha lang tayo ng konting laman. Tapos, medyo ano-ano natin ng konti. Huwag masyadong maliliit Huwag madudurog yung pulps, pare. Mamaya natin ipi-plating to, pero eto na ang ating kilawing talaba, pare. Di ba? I-rep muna natin to, tapos gagawin na natin yung pangatlo natin. Napakadali lang. Ang susunod nga natin gagawin, pare, ay kilawing salmon. Yan. Yan. Pwede naman talagang gawing kilawin to, kung di pa kayo nakaka-try. Kasi kinakain naman to ng hilaw eh, di ba? Ano pa kung lulutuin natin ng suka, di ba? Gawin na natin to, madali na to, pero rock muna tayo, pare. Isa lang. Pre, bili mo na ng yelo. Oh, sige, sige. Sige ha. Bilisan mo. Yung malamig Okay. Una muna natin ipiprep syempre yung pinaka-salmon natin. Tatanggalin lang natin to mula sa kanyang balat. Gitna muna. Then, angle lang konti yung kutsilyo. Sliding ng konti, konti, konti. Then, kapag meron na siyang angat na ganyan, hilahin nyo para humiwalay. Pasiwain na natin siya sa bite size. So, eto na yung salmon natin. Nakakat na siya ng maayos, pare. Pero, hindi muna natin to lalagyan ng suka. Kasi gusto ko to last minute. Doon tayo sa mga gulay natin, pare. Meron tayo sibuyas na pula dito. Huwain lang din ang maninipis, pare. Sili verde. Ganyan-ganyan lang. Next, pare, siling labuyo. Luya, pare. Tapos siguro for this one, haba-habang maninipis. Tis kama. Huwain natin sa gitna, then sa apat. Tapos tanggalan natin ang laman loob, pare, ganyanin nyo lang. Tapos, gaganyanin nyo. Kasi wain lang din natin ang haba-haba. Yan, pare. Dito pa lang ang kulay, no? Wala pa yung salmon natin dyan. So, nakahiwa na lahat ng component natin para sa kilawin na to. Meron lang tayo dito red wine vinegar, tsaka lemon, pare. Mamaya natin na-assemblein to ng last minute kasi ayokong maluto nga yung salmon sa suka. Kasi pwede na naman yan, pare. Kasi pag yan naluto sa suka, mamumuti yan. Gusto natin kahit paano ma-retain yung kulay niya, di ba? So okay na tayo sa lahat ng kilawin natin. Balik tayo sa kanina, dun sa sugpo, plating na natin, dire-diretso na tayo.
Eto na pare, yung hipon natin, yung sugpo natin. Ayan, oh, naluto na siya, oh. Kitang-kita, oh. 'Di ba? Nag-orange na siya. 'Di ba? Gawin na natin 'to, pero bago 'yon, ikaw pare, kanina pa kita napapansin, parang natatakam ka sa iniinom ko eh. Cheers, pare. Rock. Tamang masarap, lasang masarap pare, gawin na natin 'to. Sibuyas na pula, pare. Ayun lang din, haba-haba. Sili berde, pare. Sili pula. Luya. Yan, pinuhin lang natin. Pipino, pare. Hatiin sa gitna. Tapos tanggalin natin yung buto. Yan, gantong hiwa na lang din para medyo kahugis ng hipo natin. Okay na gulay, okay na yung hipo natin, pero may gagawin tayo, babanlawan natin to. Tatapon natin yung suka. Itong technique na to, natutunan ko to kay Papa Erwan. Tapos nagiging malinis yung lasa niya. Tapos susukaan lang uli natin. Siyempre, apple cider vinegar uli. Asin, pare. Tsaka konting asukal. Konti lang, just a little bit, para mabalanse lang yung acid natin. Next na component natin, pare, dilatang gata. Diba? So, lalagyan natin ng asukal, pare. So, yes, technically, kinilaw sa gata siya. Kilawin sa gata. Pero, hindi natin basta ihahalo, pare. Magiging parang yung pangalawang sauce. Okay, good sa to. Assemble na tayo. Ito yung mga gulay natin. Let's kuha tayo ng hipo natin. Buo-buo lang, tol. Kung gusto nyong hiwain, hindi astig yun. Astig kami dito eh, di ba? Ang astig, kumakain ng hilaw, kumakain ng buo. Mangga, pare. Kailangan natin yan. Kasi sweet component. Yan. Lagyan lang natin ng mangga kung saan-saan dyan. Tapos eto, astig to. Akin na rin to eh. Last pare, ang ating matamis na gata. Buhayin lang uli natin yung kulay, lagyan lang uli natin ng mga natirang gulay dito. Konting suka lang sa taas para bumaba sa hipon. Spring onions, pare. Finally, pamintang durog, konti lang. At eto na pare, ang ating kinilaw na sugpo, pare. Napakaastig na pulutan. Wala na tayo masyadong gagawin dito, pare. Eto na yan eh, diba? Talaba, pare. Oyster. Spring onions, pare. Pampaganda lang. Pampaganda. Effective. Paminta, pare. Pampaganda lang din. Ay! Pampaganda. Effective ba? Ito na, pare. Kilawing talaba. Napakadali, napakasarap, napaka-astig. Salmo natin, pare. Red wine vinegar ang gagamitin natin dyan. Tsaka lemon. Alam mo kung paano magpiga ng lemon ng astig, pare. Alam mo paano magpiga ng lemon ng astig, pare. Take 3. Alam mo paano magpiga ng lemon ng astig, pare. Paano? Man, huwag mo sasama to, ha. Kuha natin konti. Hindi naman nila malalaman, eh. Pre, alam mo paano magpiga ng lemon ng astig? Paano? Siyempre asin, pare. Saluin lang natin dyan. Tapos, okay na agad. Dapat i-plating na agad natin to. Yung mga gulay natin, lagay natin yung suka dyan mula sa salmo natin. Konting olive oil, pare. Spring onions, pare. Paminta. Ito na, pare, ang ating kinilaw na salmo. Tikman na natin lahat, pare. Tikman na natin to, pare. Magsimula na tayo dito sa ating kinilaw ng salmon kasi ayoko siya ma-overcook sa suka. Eh, sinasabi ko, pink pa rin siya, oh. Pare, oh. The perfect bite, pare. Masarap, pare. Kaso, medyo may anghang. Konti lang. Buti na lang astig ako, pare. Hindi ako nahaanghangan. Cut mo to, huwag mo sasama to. Ang baka sabihin. Oh, dyan lang ngayon. Andyan na? Andyan na ba? Oh, dyan lang. Next, pare, dito tayo sa ating kinilaw na hipon sa gata, pare. Hipon, sugpo, whatever you wanna call it. Pare. Try natin. May texture siya. Kakaiba yung texture nitong kilawing hipon. Pero ang tamis, pare. Hindi kasi natin siya niluto eh. Andun yung chew, andun yung pagiging
fresh, gets mo? Pero yun nga, gagana lang to kapag fresh talaga yung hipon o sugpo nyo. Next pare, kilawing talaba. Pero nilagyan natin ng fruit component na suha, pare. Pare. Ako yung mga kainuman mong kung fu, pare. Pumulutan, matindi. Alam naman natin lahat ng lasa na ng kilawing talaba. Pero, pag dinagdagan mo siya ng suha, pare, sumasabog sa bunganga mo yung tamis. Masabog, oo, tol. Ganun. I'm sure alam nyo na to, di ba? Pero itry nyo, with suha, pwede rin orange, kahit ano. Actually, napakasarap. Lalo na, kasama ang Red Horse Beer, pare. Lakas ng tama pero hindi wasak, pare. Mwah. Ako tol, naaalala ko talaga. Mga panahon nasa resto, sobrang hirap ng mga trabaho ko dun yan. Duty ka, pinakamababa 12 hours, maximum 20 hours, pare. Well, ako kasi yung head nun. Kaya, hindi ko pwede pabayaan yung kusina. Pero sobrang challenging talaga. As in, sobrang challenging talaga. Sobrang excited ako lagi umuwi nun. Kasi gusto kong makaramdam mo lang ng konting peace and serenity. Na ako sa kwarto ko, bukas na ako na habang nagmo-music, alam mo yun? Lakas tama, pero di wasak, pare. Ay, penge. Mamaya, pare. Ito ang tama, pare. Yung ang lakas ng tama, pero hindi ka wasak. Yun ang pinakamahalaga doon. Yan ang astig, pare. Maanghang na, hilaw pa, Red Horse pa, pare. Pero syempre, lagi niyong tatandaan, drink responsibly, mga inaanak. And syempre, i-try nyo to. Gusto kong makita na in-attempt nyo to mga ginawa natin dito. Napakadali, napakasarap, pare. Sana hindi ako naanghangan. Anghang, pare.